Joke lang, joke lang. Joke lang. Oo, puntos ah. Ha? Libre mo naman eh. Ano? Libre mo. Babawi na. Diesel itong mga itong tandaan mo ah. Mahirap magpakapati dito. Tapos yung second. Martin, may utang na lang tayo sa kanila. Pinahabol daw tayo. Bigyan mo kami. Session na sir ha. Same angle. Dapat magkaiba ng angle. Gawin mo suporta itong ano, mas square to eh. Ha? Yung lalagay ko dito. Square din. Naintindihan mo na yung ano, sanay kasi ako ng masa. Basta.